guys! Welcome again to our channel. Meron tayong isang magandang rare plant dito na philodendron. Ito yung philodendron marcianum. Ayan. At ito ay tinatawag naming popeye. Natawag na popeye because of yung malalaking muscle niya. Di ba si Popeye ay ganon? May ganon dito sa braso. Natin sa paso ito na iba, i-separate natin. Kaya, Separate ang natin ganda. to. Separate natin to. Meron kasi ditong tumubo Variegated guys, yung variegated na fern. Ito ay i-separate natin kasi magagalaw. Kasi iripat natin ngayon ito. Dahil nakita namin dito sa labas ng kanyang pot, nakakaawa na yung mga roots guys. Oh, nagsilabasan na oh. Kumbaga halos sumisigaw na sila. Na please transfer me to another pot, to a bigger pot kanya kasi my god, kawawa, lumalampas na, grabe. Ito naman ay transfer natin, nakahanda na ang lakay ko, bilis dito sa kabilang pot. Ayan, okay, tama na muna yan at lupa ang gusto niyan. Lupa, ito. Mix natin para ayan. Ito yan ang gusto niyang lupa. Ayan, ganyan. Okay na yan. Ayun, nakapag-transfer tayo ng variegated fern yun guys. Tapos ito naman ay transfer na natin sa bigger pot. Meron tayong nabili kahapon. Ito very big. Tingnan nyo naman ang difference nila. Para sa ganun ay so dagdagan mo pa ang rice hull nito para patungan natin. Ayan. Ayan. Para ipatong lang natin. Ayan. Ipatong lang. Paano yan? Sirain na natin ang pot or what? Meron sana tayong malaking galon, tanggalon. God, paano yan? Hinahanapan ako ng malaking pala guys. Pala is yung shovel. Kaso mo nga lang, ang meron ako yung pang garden ko na maliit. Sabi niya, anong magagawa niyan? Pero at least pwede namang ganun dito sa kilid-kilid niya. Kasi punong-puno ng guys. Punong-puno ng roots. Paano kaya matanggal ito na hindi matouch yung nakakatakot ito kasi alam nyo, malutong. Alam nyo yung kanyang texture, malutong siya, makapal siya na malutong. Lalo na dito sa parteng to. Ayoko na magalaw. Tingnan nyo ito, sa kalutungan. Pag transfer niya ay nabali. Kawawa naman, nabali. Ayan, bumalik tuloy. Ang galing ko na hilot, chiropractic, gumanon. Gumaling siya uli. Ang galing Oo nga. Lagyan natin ng stick. Mamaya na. Matang mahulo-hulo yan. Kaya nga Diyos ko. May bambu na stick dyan. Wala naman tayong stick. Paanong technique mo? Technique ng pagtatali. Yan, sa kanyang lagyan natin ng backbone uli. Kasi napilay siya guys. Nag-chiropractic ako saglit at bumalik siya. Kaya lagyan natin ng support. Ayan. Mapunit naman yung yung dahon. Hindi hindi kaya. Bakit naman dyan sa dahon? Dito muna dapat itali. Kaya nga, hindi pa tapos yung mag-hold pa yun. Ayan. Masigaan ka, hindi pa tapos ang trabaho. Mau ba? Oh my God. Ganun pala. Nauna na ako. Ang bilis mo kasi sobra. Advance ka lang. Pag Advance, talaga. Okay, putulin na lang natin. Ayan. Repair pa, parang tao Kita nyo na? I-repair ang kanyang dahon. Yes, tumayo uli.
Very good. Kawawa naman kasi. Meron na siyang lit. Ayan. Tinamaan kasi nung malakas ang hangin, bumagsak yung... Ay, hangin. Akala ko ikaw, nabangga mo. Bumagsak yung ito. Ayan. Nahulog yan, oh. Ay, ay, ay. Malakas ang hangin ng isang Kaya pala nabangga. Ikaw pala, Red Congo, ha? Anong ginawa mo? Binagsakan mo si Papay, ha? Makapagsalita lang sana, no? May gulay. Oh, look at this. Ang pinang ano niya, yung ano, anong tawag dito? Yung steel bar, ano na yan? Barra. Barra. Barra ang tawag namin dito. Sa Ilocano naman ay, ano nang tawag yan? Alam ko yan noon eh. Bareta. Bareta. Wen, oh, Bareta. bareta sa Ilocano, bareta. Ayan. Totoo. Sa Galing mo, Italian naman, bereta. hindi. Bereta pa eh, baril na yon. Okay. Kalbo. Oh my God. Mano yung ugat niya? Okay lang, ha? Okay lang. Basta huwag lang mapatid-patid na ano. Sobra. Ano yung ugat niya, oy? Ay, huwag mo anuhin ng body niya ah. Dahan-dahan ka ah. Good. Dahan-dahan ka. Oh my God. Dahan-dahan lang, malutong yan. Ala. Bakit kasi yung bumunta sa igil dito? Ang hirap naman. Kaya nagtagilid. Wala siyang laman dito. Pumunta lahat sa kilid. Bakit ganon? Hirap naman. Hala. Ginigising mo siya. Tulog ka ba, Papay? Dinidisturb mo katahimikan. Oy! Oy! Naku, sensitibre mo. Oh my God! No! Dahan-dahan. Sensitibre ba ni? Ano? Biyakin ko na lang to. Sayang ano siya? Ha? Biyakin ko na lang. Biyakin mo na? Paano pag biyak yan? Ito, tsak. Ganun. Pwede. Kasi mahirap, delikado eh. Slicein mo na lang yung pot kasi kawawa naman siya. At baka masira pa. Magtampo si ano, nagulat na siya eh. Oo, masira. Nagulat na si Papay. Hello Papay. Tingnan nyo, laki ni Papay no. Very big siya. Ang care tips nito guys ay katulad din ng ibang mga philodendron na yun nga, ang kanilang potting mix ay ganyan. Imagine niyo na lang yung mga plants sa forest na yung malamig na parte ng forest na yung yung mahamog, tapos nasa kilid-kilid sila ng pangpang ng forest, tapos kumakapit lang sila sa yung sa kilid-kilid nga at lalong-lalo na sa mga ilalim ng punong malalaki. Gustong-gusto ito. Minsan pa nga sa mga sanga ng malalaking forest. Ganyan sila. Kaya imaginin mo yung buhay nila kung paano sila nabubuhay doon. Kaya maisip mo kung anong temperature ang gusto nila. Ayaw nila ng mainit na mainit. Gusto nila ng bright light pero indirect. Ayun. Ow! Ouch! Oh my God. Assistance. No. Idig mo muna dito. Dito. Tumigas siya dito. Dig mo ba? Dig dito. Idig mo ulit ba? Tamaan yung ano niya, kaba. Allah. Dito ba? Ayan. Nalikyat na siya. Okay, pwede na ngayon. Kasi hindi pa na ano eh. Ayan. Oops. Support. Assistance. Ayan. Bayanihan. Ayan na. Okay. Success. Yes. Transfer to your bigger house, to your bigger pot. Lagyan mo na yung lupa Teka, ipa-center mo mo. Teka muna. Teka. Ito kailangan niya. Kailangan niya yan kasi dyan siya nasanay. Sige, lagay mo. Yung bubo ko. Pwede dito? Dito ko na lang ako din. Dito na lang. Diyan na lang. Dami yung ugat ugat ng lahat yan. Ang daming ugat.
Dami ugat. Oo. Sus, puro ugat na lang pala. Wow. Pero maganda yung ano niya, yung soil niya. Ang bango ah. Parang mangga ah. Oo nga, ang bango. Bakit yun ah? Alam niyo guys, nung mga philodendron, yung na-cut na sugat niya, inamoy ko, para siyang may pagkaamoy na mangga na parang balimbing, yung citrusy smell na ang sarap sa ano, ang sarap sa pangamoy, ang sarap. Uy. Uy, bakit mabali? Why? Hilo pa dun sa ano baba. Aya. Teka. Oh, ano na? Oh, ba't nang tulong kanya na? Oh, yung hilo pa dyan oh. Eh, paano Yan na. Paano tataas ito kung ano? Sige, hawakan ko ito. Ikaw na maglagay niyan. Sige. Oh, hawak ko na. You carry that, Pat. Carry mo yan. Ilagay mo doon. Ayun. See? Oh. Ang bango. Ang bango mo naman, Papay. Wow, ang sarap ng amoy niya. Ay, ang sarap ng amoy niya. Wow, ang bango. So fruity. Citrusy. Fruity. Tutti Frutti. Si Popeye. Tutti Frutti. Ang ganda talaga. My God. Sino bang hindi mainlad sa mga tanim na ganito, guys? Ang gaganda. Sobra. Nakaka-happy lang. Oh, yan ang imbes na mag-rest kami, mas gusto naming magaganito. Yung nandyan sa tanim, inaasikaso. Ako rin uma-action na ganyan, kaya lang kailangan din ng strength dito. Mas malakas ang asawa ko, lalo na pag malalaking tanim. Eh, hilig naman niya yan. Malalaking tanim. Talaga, mahilig yung lakay ko sa ganyan. Eh, kaya ko rin yan. Kaya lang, mas minabuti kung ako na lang mag-videographer. Ayan. Wala lang at hindi mo makaya mabigat. Mabigat eh. Hindi ko kaya eh. O, ipasenter mo at baka mahulog. Ayan. Napain ko man dahil lumaki Ang ganda niya. Lalo Very pa siyang lalaki niya. nice. Very nice. Naku, happy rin yung ano, yung nagpropagate oh. Ano pa siyang Oh? lalaki. Happy rin siya. Ang laki. Nakita mo? Very Mas big malaki siya. yun nandun sa taas. Meron pang isa kasi na puno na yan ng ganito. Mabigat. Iripat din natin pero doon na tayo sa taas pag-ripat. Pag dito. Kasi mahirap ng ibaba. Malaki. Sobra. Oo. Ganda. Dito mo. Okay. Yung center ba siya? Oo naman. Okay lang? Okay. Okay naman. Okay naman. Nasave pa natin yung ano, basagin sana natin ito eh. No? Gusto ba niya ng rice hanga? Oo naman. Philodendron yan eh. Diba? Ang ganda na ng papay namin. Oh. Ito nga, yung care tips na sinasabi ko guys, basta't yung chunky or well-drained na na potting mix ang ilagay nyo. And then, ang pagwawater nito ay at least kung mainit ang panahon, at least twice a week, ganon. Pero kung tigang na tigang, dahil alam nyo ibang temperature ngayon, kahit daily, pero once lang, ganon. Huwag lang malata. Bantayan lang natin na huwag malata. And then, ang gusto po ng mga philodendron, kaya maraming nagko-comment dyan ng tungkol sa arrangement ng aming mga plants. Ako hindi po nag-worry dahil alam ko
ang sikreto po ng philodendron is that gusto nila sikit-sikit sila, yung nagkakadikit-dikit. You know why? Kasi gusto nila yung temperature ng pagkadikit-dikit ay ano ba ito na? Pumunta akong camera guys. Tinatakpan niya ako. Ayaw niya guys. Ayaw niya akong masali dyan talaga. Itong itong mga ganitong philodendron, gusto nila magkadikit-dikit sila dahil gusto nila yung humidity ng bawat isa. Yung humidity na natural na galing sa bawat plants ay gusto nila yon. Kaya mas lalo silang masaya, mabuhay ng mga matiwasay at tataba sila at makita mo talaga sa kanila tataba, gaganda, maganda, ganun. Gaganda talaga sila. At ito ay once in a while ay pinupunasan ko yan. Gusto rin nila yung touch natin. At yung nga iba ay kinakantahan pa, kinukwentuhan. Noon, tinatawanan ko yon, pero naniniwala na ako ngayon. Dahil, alam nyo ang plants ay may buhay yan eh. Ay may buhay yan. At alam din niya pag kinakares natin na ganyan, inaalagaan. Katulad nito, binigyan natin siya ng magandang bahay na ngayon. Oh, may bahay at lupa na siya na malaki, mansion na. Kaya ngayon masaya siya, di ba? Parang tumama sa sipstick si Papay. Ganun yan, guys. Tapos ang light ay indirect. Kailangan sa mga philodendron ay meron kang screen na cover para sa ganon ay hindi sila mababad sa init. Ganon. And then, sa ano pa ba? Fertilizer naman, meron yung Osmocote. Huwag nyong ilalagay yung Osmocote, yung mga bola-bola na maliliit, dito sa, huwag nyo ilalagay, ang paglagay sa Osmocote, huwag dito sa mismong puno. Kasi masunog po siya. Matapang po yun. Kaya ang ilalagay mo lang, 10 to 13 pieces lang nun. At ilagay mo sa kilid. Mga siguro, let's say, kung malalaking ganito, 4 inches away from the roots. Ganun yun. And then, napag-water, nasabi ko na sa fertilizer. And then, pag nagpa-propagate, meron kayong ganito kagwapo. Ganun yun. Yan. Ganyan. At sana ay naibigan nyo itong pagrepat namin ng malalaking philodendron today. Binahagi namin dahil parte po kayo dito sa pagka-plantita-plantito natin. At ngayon, ang mga potting mix naman guys ay ito, tingnan mo. Yung dati niyang lupa sa lumang pot niya, binalik din namin para hindi siya mabigla. At ang nilagay namin ay rice hull lang na pure. Pero pwede rin nyo rin haluan ng coconut cubes like this. Yung ganito. Yung mga coconut cubes na ganyan. Yung mga dahon-dahon ng mga luma. Ikat-kat mo yun. Katulad ng nilagay ko dito. Yung mga pinagtanggalan ko sa mga tangkay na kating ko yan. Ilagay ko dyan. Chunky. Mas lalong lumaki si Pap. Ay, ilipat ka namin doon. Balikan namin doon. Okay. Balikan natin Sige. doon. O, kailangan mo pa dito. Hindi na. Okay na. Kaya Guys. tignan, no? Nasentro siya ngayon. Oh. I-picture pa muna tayo. Ay, picture mo na. Picture ka muna. Okay. Ikaw. Okay. Matransfer na siya sa kanyang post, sa kanyang place, sa kanyang sa kanyang pwesto nandun na. Wow. Katulungan niya ang kanyang anak. Yun si Marco. Bumati ka naman. Say hi. Ayan. Thank you Balang. Ganda oh. See that? Ang ganda, nakaka-inlove.